Guys, magandang araw sa inyong lahat. And meron tayong gagawin na Suzuki Multicab Rear Engine. And then shout out sa may-ari nito na si Adonis Abocayan from Mulabi, Zamboanga del Sur. Maraming maraming salamat sa tiwala mo, sir. And ang concern niya, guys, is hard start siya. Kapag papaanda rin sa cold start, even sa mainit na yung makina, is hard start pa rin siya. So, try natin na paanda rin kung talaga bang hard start siya. Ayan. So, hindi siya minsan one click. Ayan. So, ang gagawin ko nito, guys, ang gusto ng may-ari nito is maging katulad sa unit ko, guys, na one click lang kahit hindi aapakan yung gas pedal. Under agad siya. And then, tatanggalin lang muna natin to. And then, gusto niya na kahit i-power wash ang makina, gaya nung nasa unang video ko sa unit ko, is ganun rin yung unit niya na hindi maapektuhan ang andar ng makina kahit i-power wash. So, ang gagawin ko nito, guys, is i-overhaul ko ang carburetor. And then, pati ang distributor, tatanggalin natin yan. Para malinisan ang loob, i-overhaul natin yung distributor. And then, titingnan natin ang uring ng distributor kung wala bang punit. And then, pati high tension wire, guys, i-tester natin kung wala bang busted. And then, gusto rin niya na lilinisan ang buong cooling system ng makinang ito. At ang gagawin ko nito is general cleaning ko siya, and then general tuning din, guys, para mabilis lang siya umandar. And then after natin magawa to, guys, is i-power wash natin para matest natin to kung hindi ba naapektuhan ng makina kapag pinower wash natin na hindi tinatakpan ang carburetor at saka ang distributor. So, guys, ang una kong gagawin is tatanggalin ko muna itong carburetor para ma-overhaul natin. So, guys, before ko tatanggalin ang carburetor, so ipapakita ko lang sa inyo, ayan, yung original setup nito bago natin tanggalin. So, sa nakikita nyo, maraming vacuum port sa carburetor na hindi na kinabitan. So, isa din yan sa cause na hard start yung kanyang makina. So, yan lang, guys, tatanggalin ko na itong carburetor na to. So, ayan, guys, natanggal ko na ang carburetor at pati yung cover ng rocker arm at saka ng cooling system, yung mga tubo niya, para linisan natin. Kasi ayan, napakaraming kalawang saka may nakabara pa na gasket maker. And then pati yung distributor, guys, at tinanggal ko na rin kasi lilinisan din natin tong distributor. At ang kanyang spark plug cap, guys, ayan yung tension wire niya. So, papalitan na to kasi nabungi na dito. So, may tendency na tatalo na yung kuryente. And then, ang carburetor, guys, tapos ko na siyang i-overhaul. Ayan, marinis na yan. So, bago natin to ikabit is inisan muna natin ang cooling system nito. And then, i-retract ko ang cylinder head bolt. I-check ko ito kung hindi ba siya maluwag. So, ito yung tinatawag ko, guys, na general tuning pag nag-aayos ako ng multicab. And then, pati yung mga waterline, guys, sa carburetor, ayan, tinanggal ko rin para malinisan kasi may kalawang na rin. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon, guys, is i-check ko lang muna itong cylinder head bolt kung hindi ba maluwag. Kung maluwag to, guys, is kailangan ko pang tanggalin lahat ng rocker arm, camshaft at saka yung timing belt para mahigpitan lahat ng cylinder head bolt. So, guys, i-check ko lang muna ang cylinder head bolt nito. So, guys,
dito banda sa cylinder head bolt, dito na side is maluwag siya. So ibig sabihin may tendency na ang cylinder head bolt banda sa exhaust manifold is maluwag din siya. So no choice ako guys, tatanggalin ko itong lahat ng rocker arm at saka yung camshaft, timing belt para ma-access natin yung cylinder head bolt dito banda. Para ma-check natin kung mahigpit ba, kasi dito banda na side is naiikot siya. Pero ito is hindi na siya maikot. Dito lang siya naikot guys. So no choice ako, kailangan kong i-check din ang lahat ng cylinder head bolt dito banda na side. So ayun guys, natanggalan natin ang rocker arm at saka yung camshaft. So ayan. So ma-access natin ang cylinder head bolt sa bandang exhaust manifold. So hihigpitan na natin to guys. So guys, after natin ma-retorque is ikakabit na natin ulit yung mga camshaft at saka mga rocker arms. So ayan guys, nalinis ko na. So ready to install na itong lahat. So ikakabit ko na to guys. So ayan guys, nakabit ko na lahat and then na-adjust ko na rin lahat ng clearance ng valve. And then syempre nakabit na natin yung timing belt. So ang hindi ko lang nakabit guys is ang distributor dito. Kasi nilinisan ko muna siya, ito siya. So nilinisan ko at sinay ko yung mechanical advancer sa loob, so hindi naman siya stuck up. And then pati ito guys, itong distributor cap, nalinisan ko na rin. Ayan, yan yung kalawang niya guys, parang kulay puti guys yung kalawang niya. Ayan. And then ito, so sa distributor cap niya guys is medyo malalim na siya, pero ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang diskarte ko dito pag medyo malalim na yung itong nasa side na to guys, itong hinawakan ko. Guys, papakita ko lang sa inyo kung anong diskarte ko pag medyo malalim na kinaina ng kalawang itong side na to. So ang gagawin ko guys is i-bend ko lang siya papasok para medyo lumapit siya dito sa kanyang rotor. Yan. Ito ang kanyang rotor. So i-bend ko lang siya papasok guys. So ayan guys, and then kakabit ko siya, kakabit ko ito and then i-check natin kung hindi ba sumasabit dito. So ikakabit ko lang muna guys. So ayan na siya, nabuo ko na siya, nakabit ko na siya, and then ikutin lang natin guys para ma-check natin kung hindi ba nasobrahan sa pag-bend natin yun at sumabit sa rotor. So mararamdaman naman natin yan guys sa pag-ikot natin kung may sumayad ba sa ilalim. So ayan guys, wala namang sumabit. So okay yung pag-bend natin. Ready to install na ito guys. So guys, ikakabit ko na to. So ayan guys, na-install ko na ang distributor. And then, tatakpan na natin to dito ng cover guys. So papakita ko na sa inyo guys, ang kanyang gasket. Ayan. So okay pa naman ang gasket na ito guys. Kaya lang, ang unang gumawa nito ay naninigurado na hindi tatagas yung langis. So nilagyan nila ng gasket maker. At ang ilagay nila guys is yung gasket all pa, na kapag tinanggal mo yung gasket ay paniguradong masisira na yung o-ring nya. So ito guys, hindi na ito matatanggal ang gasket maker na nakadikit sa o-ring. So ayan, napakarami. So ikakabit ko pa rin to siya guys. Wala namang punit at saka wala namang putol ang o-ring. So hindi ko na siya lalagyan ng gasket maker. So after nito guys, papaandarin ko and then i-check ko kung may leak ba ang kanyang o-ring. Kung mayroong leak guys is lalagyan ko na lang muna siya ng mighty gasket, kasi mas mabilis lang yun tanggalin at saka hindi naman kagaya nito na napakarami. So ikakabit ko na ito guys.
So ayan guys, tapos ko na ikabit ang cover and then ikakabit na natin ang high tension wire. So guys, bumili ako ng bago na high tension wire. Sa nagkakahalaga siya ng 480. Ang brand niya is Orion. So ito yung luma niya guys. Wala na kasi ditong rubber boots. Saka ayan. So kailangan na talaga siyang palitan. So ikakabit ko na. Ito yung bago guys. Dito kakabit na natin tong bago. So ayan guys, tapos ko nang i-install ang bagong high tension wire. And then ang gagawin ko na naman ito guys is of course lilinisan natin ang cooling system ng makinang ito. So tatanggalin natin tong gasket maker. Tapos ito. And then ayan yung hose nya. Tanggalin natin yung kalawang. So ayan. So lilinisan ko muna to guys. So guys, tapos ko nang linisan. Ayan, so nakikita nyo. Napakalawang yun kanina. And then, malinis na siya. And then, pati ang hose. Ayan. Medyo, hindi natatanggal kasi may mansa ng kalawang. Pero, at least, wala na yung makapal na kalawang. Ayan. Itong isa rin. Ayan. So, ang gagawin ko na naman ito guys is, ito itong dulo na to medyo kinalawang siya, so lilinisan natin ng konti and pati rin doon sa baba bago natin ikabit ang itong hose na ito. So guys, after kong nalinisan doon sa banda sa makina is dito na naman sa side ng radiator ang lilinisan ko. So nakikita nyo guys, tinanggal ko na siya. Ayan, lilinisan natin to pati rin dyan. And then pati rin ang radiator hose. Ayan. Ayan. Lilinisan ko rin to. And then ang kanyang radiator guys. Ayan. Kasi may bara na siyang kalawang. Ayan. So i-overhaul din natin to. So ayan guys. I-overhaul ko to. And then itong mga tubo na to is lilinisan natin bago natin ibalik. So guys, tapos ko na siyang linisan. So pwede na natin ibalik itong kanyang cover. At syempre itong radiator hose niya. Ayan, malinis na rin siya. I-on lang natin. So ayan guys, nakabit ko na. Naibalik ko na ulit ang cover. And then nalinisan ko na rin ito. At saka yung tubo na yon. So hindi talaga perfectly na matatanggal lahat ng kalawang kasi sa sobrang sikip ng place kung saan siya nakalagay. So guys, ibabalik na natin itong radiator at saka yung radiator hose. So ayan guys, tapos ko na siyang ikabit and then nasalinan ko na rin siya ng tubig. Kasi nga, tubig lang muna ang una kong ilalagay nito guys para pang flushing. Para yung mga kalawang pa is matatanggal, i-drain natin yun. Tapos after is kula na ang ilalagay natin. Woo! Guys, finally natapos ko na rin ang pag-troubleshoot ng makinang ito. Sa nakikita nyo guys, tinuning ko to gamit siyempre ang timing light, vacuum gauge at RPM gauge. And then hindi ko makuha sa tuning guys kasi biglang namamatay ang makina dahil nag-o-overflow ang carburetor. So okay naman ang carburetor guys kasi na-overhaul na natin, hindi naman siya flooding. Pero bakit siya nag-o-overflow? So nag-test ako guys. Binuksan ko yung ang takip ng fuel tank. And then sa pagbukas ko guys is meron siyang pressure. So nagduda na ako guys nga na barado yung breather ng tanke. So chinake ko siya at talagang barado ang breather ng tanke. So una kong chinake guys is itong kanyang canister. Kung ayan sa nakikita nyo guys, binaklas ko ang kanyang check valve. Ayan, marumi na rin siya. Din ito yung kanyang bulitas at saka spring. Saka yung o-ring niya. Pero guys, hindi mula dito, hindi ito ang naging issue niya guys, kundi yung mismo sa fuel tank niya, yung tube niya guys is barado na. So, buti na lang guys, hindi ako pinahirapan, hindi ko na binaba yung tanke. Tinusok ko na lang siya ng alambre.
kasi may nakaharang pala na parang kalawang. So ang nangyayari, nagbara yung breather niya. So habang umaandar yung makina, nagkakaroon ng build up pressure sa tangke. So ang nangyayari, instead na bumabalik yung gasolina doon sa tangke, is nagkakaroon siya ng back pressure, guys. Kaya yung gasolina galing sa dito sa fuel return, nagkakaroon siya ng back pressure, bumabalik sa carburetor, guys. Kaya nag-overflow ang carburetor. So guys, tapos ko nang resolbahin ang tapos na nating na resolba ang issue ng makinang ito. So ito guys, is lininisan ko na lang itong canister kasi sobrang dumi na rin niya, at saka ibabalik. So guys, hindi ko na lang muna ikakabit itong canisters. Papakita ko lang sa inyo na okay na ang andar ng makinang ito. One click na siya at hindi na siya nag-overflow. So i-start ko lang muna, guys. So ayan guys, hindi ko na aapakan ang gas pedal. Diretso start na tayo. Yan. Sa nakikita nyo, umaandar na agad siya. Tingnan natin dito. So ayan guys. So ayan. So sobrang pinahirapan din ako mag-troubleshoot sa makinang ito, guys. Mga 3 araw siguro nag-troubleshoot ako bago ko na kuha, guys. So nakikita nyo, guys, wala yung vacuum gates dito, vacuum hose dito, dahil nga wala naman siyang aircon, at saka wala rin siyang idle up solenoid sa kanyang headlight at saka sa kanyang radiator fan. So at least, guys, nasolve na natin ang issue ng isa nating subscriber. Okay guys, tapos na tayong mag general tuning sa makina. So ang gusto nang ma-iron ito, guys, is katulad ng sa previous video ko sa unit ko, na pinawirwas ko yung makina and then pinaandar natin na walang naging problema ang makina. So ngayon, guys, is ipawirwas natin siya, and then siyempre babasahin natin ang carburetor, itong ignition coil, at saka yung distributor. And then ang alternator, guys, is iwasan lang natin na ma-focus ang buga ng power wash sa alternator. So lahat ng yan ng dito sa makina, guys, is babasahin natin. And then after natin mabasa, guys, is of course papaandarin natin din. Titingnan natin kung maganda pa rin ba ang andar ng makina. So guys, ilalagay ko lang muna ang camera para ma-power wash natin ang makina. So ayan guys, try natin i-start ang makina kung under pa rin ba siya after natin i-power wash. So guys, i-start ko lang muna. So ayan guys, na-prove natin na kahit i-power wash natin siya, basta nasa top condition ng makina, ay kahit i-power wash natin yan, is hindi maaapektuhan yung andar ng makina. So yun lang, guys, maraming salamat sa panonood nyo at suporta sa channel ko. At sa bago ka pa lang napadpad sa channel ko at napanood mo ang video na to, is please makisuyo sa'yo na huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang video na to. Maraming salamat, guys, ingat po kayong lahat, and God bless po sa inyong lahat.